What's up mga kakote? It's me again, Kuya Jet. Welcome sa Quadernos when learning is the name of our game. Kung baka pa lang sa aming YouTube channel, binutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo ngayon ay nasa module number 7 na ng ating grade 1 Filipino, quarter number 4. Ayan, na may pamagat na ang pagtukoy sa kahulugan ng salita batay sa Kasingkahulugan. Ayan, kung di mo pa napapanood ang ating modules number 1 hanggang 6, ay panoorin mo na ito sa ating mga previous lecture videos. Ayan, so ano nga ba ang inaasahan natin para sa module number 7? Ito ay sa pagtatapos ng module na ito, inaasahang ang mag-aaral ay nakatutukoy ng kahulugan ng salita batay sa kasingkahulugan. Kumbaga sa English, ito ay ang synonyms ng bawat salita. Ayan, dito sa ating larawan, makakakita tayo ng mga pares ng salita na siyang tunay na merong parehas ng kahulugan. Ayan, so dito ang mga salitang mabango ay may kasing kahulugan sa salitang mahalimuyak. Ang salitang maganda ang siyang namang may magkasing kahulugan sa ating salitang marikit at ang katha ay salikha. Kumbaga ito ay ginagamit natin depende sa antas o sa level ng ating pangungusap o ng ating antas na ginagamitan nito. Ayan. So, kapag sinabi nating mabango, ito ay maaaring mahalimuyak din. Iisa lang ang ibig sabihin nun. Ibig sabihin ay ito ay may kanais-nais na amoy. Ayan, kapag maganda naman tsaka marikit, ibig sabihin ito ay may maayos na pag-iitsura or positive traits ng isang bagay o ng isang tao. Ayan, yung katha naman at likha ay iisa rin, depende din sa ating paggamit ng salitang iyon. Ayan. So dito, sabi ni Super K+, magandang araw mga bata, handa na ba kayo sa ating aralin? Handa ka na ba para sa ating paunang pagsubok? Gaya ng ating mga naunang lecture video ay mayroong mga paunang pagsubok si Super K+, at ito ay ating dadaanan maya-maya lamang. Ayan. So, dito sa ating paunang pagsubok, piliin ang kasingkahulugan ng salita na may kahon. Bilugan ng letra ng iyong sagot. Ayan, kung gusto mo ring magsagot, pwede mong gamitin ang ating comment section or kumuha ka ng iyong sariling papel at lapis at ito ay iyong sagutan habang dinidiscuss o pinapaliwanag ko ang bawat numero. Ayan, para sa bilang number 1, may sinat ang kanyang nakababatang kapatid. Ang salitang kahon ay ang salitang sinat. Ayan ang ating pagpipilian. Ito ba ay may kasing kahulugan sa salitang damit, lagnat, o laruan? Ayan. So dito makikita natin na kapag ginamit natin ang salitang lagnat ay siyang iisa pa rin ang ating pagkakahulugan. Kumbaga, may lagnat ang kanyang nakababatang kapatid. Ang sinat ay maaaring gamitin, habang ang lagnat din ay maaari nating gamitin. So, hindi natin pwedeng gamitin yung salitang damit tsaka laruan dahil may iba ang ating pagkakahulugan sa ating sariling pangungusap. Ayun. So, ang sagot ay letter B, lagnat. So, ikalawa, malaki ang lugar na inilaan para sa mga magpapakonsulta. Ang mga pagpipilian ay ang salitang malawak, ang salitang makitid, at ang salitang madilim. Ngunit ang ating nakakahong salita ay ang salitang malaki. Ano kaya ang kasingkahulugang salita ng ating salitang malaki? Okay, mahusay. Ang salitang malawak ang siyang tutumpak para sa ating kasingkahulugan ng salitang malaki. Ayan. Dahil kung ito ay ating papalitan, ito ay magiging malawak ang lugar na inilaan para sa mga magpapakonsulta. Ibig sabihin, ang salitang malaki at malawak ay siyang magkasingkahulugan. Next, number 3. Abala ang mga doktor sa mga ospital ngayon. Ano kaya ang kasingkahulugang salita ng ating salitang doktor? A. Pulis, B. Guro, C. Manggagamot. Ayan, so mahusay ang salitang manggagamot ang siyang kasingkahulugan ng ating salitang doktor. Ayan, dahil ang mga manggagamot at doktor ay iisa lamang at maaari nating gamitin ito upang tumukoy sa mga taong naggagamot o
kumukonsulta sa kanilang mga pasyente. Ayun. Ika-4, ano ang edad ng kanyang kapatid na nahawa ng sakit? A. Lalaki, B. Gulang, C. Babae. Ang ating nakakahong salita ay ang salitang edad. So dito, ito ay tumutukoy sa edad ng isang tao o ng letter B natin ang salitang gulang. Ano ang gulang ng kanyang kapatid na nahawa ng sakit? Ang edad at gulang ang siyang magkasingkahulugan para sa ating bilang. Ayan. So hindi natin pwedeng masabi na gamitin natin yung pagpipilian na A o C. Ayan. Dahil maiba ang ating pagkakahulugan dun sa ating pangungusap. Yun. Ika-5, ang mga sikat na artista ay nagbigay ng donasyong bigas sa bahay ampunan. Ang salitang nakakahon ay ang salitang sikat. Ang mga pagpipilian ay letter A, kilala, B, hindi kilala, C, matatanda. Ayan, so dito ang salitang sikat ay may kasing kahulugan sa salitang kilala. Dahil ito ay sasakto o yung iba pang termino na ginagamit mula sa ating mga pangungusap o mga salita. Ayan. So kapag sinabi nating ang mga kilala na artista ay nagbibigay ng donasyon, bigas sa bahay ampunan. Diba? Walang nagbago sa ating pagkakahulugan. Yan. Sa ating gustong ipahiwatig. Yan. So, natapos natin ang mga paunang pagsubok na inilaan ni Super K+. Tama ba ang mga sagot ninyo o may ilang mga kamalian pa rin? Ayan. So, hayaan nyo dahil ito ay paunang pagsubok pa lamang. Pero bago lahat, tayo dumako muna sa ating nakaraang module. Ito yung module 6 sa ating pagbabalik-aral. Para sa ating panuto, kumpletuhin ang pangungusap gamit ang wastong salitang kilos na isinasaad ng larawan. Piliin ang iyong sagot mula sa mga salita na nasa loob ng kahon. Ang mga salitang bumabahing, natutulog, nagdadasal, nagpapakonsulta at naglilinis ang siyang nakapaloob sa ating kahon. Para sa unang bilang, makakita tayo ng isang babaeng nakaluhod at nakadaong palad ang kanyang mga kamay at siya ay nakayuko at nakapikit. Ano kaya ang ginagawa o pinapahiwatig ng larawang ito? Patlang si Ana na gumaling ang kapatid. So dito si Ana, kung ating susuriin, ayan, sa ating patlang, maaari nating mahinuha na si Ana ay nagdadasal. Ayan. Yan. So, tama, si Ana ay nagdadasal. Batay sa ating nakita o hinuha na ginawa. Number